vlog mo na tayo ngayon. O sama niyo ako mag-present sa isang conference. Let's go! Nawawala ako. Patalon-talon yung location ko sa Google Maps. Ayan, nahanap na natin. Dito na tayo sa International Workshop on Slow to Fast Earthquakes 2023. Mayigit isang oras din yung biyahe ko galing sa dorm, kaya pasok na tayo at magpalamig. Kuha lang tayo ng mandatory picture ng ating name tag at ikabit na natin ang ating poster. Sinadya kong i yan dahil hindi ko siya basta-bastang pwede i-share sa internet dahil hindi pa siya published. So bawal sa amin yan. Basahin nyo na lang yung title. Ito yung plenary hall. So dito nagpe-present yung mga oral presentations at maliit lang yung conference na to kaya isang session lang. Kasi yung focus lang talaga ay yung slow to fast earthquakes. May 80 na poster presentation so dito yung area na yun. At syempre hindi mawawala yung kape sa conference. Medyo weird pakinggan yung term na slow to fast earthquake. So ano nga ba ito? Yung earthquake, alam natin na nangyayari siya kapag so gumalaw yung fault. So kapag gumalaw yung fault, yung energy na nakastore doon sa fault ay nire -release. Kaya ka nagkakaroon ng violent na ground shaking for a few seconds. Sa slow earthquake, ang nangyayari ay yung nakastore na energy na yan sa fault ay nire-release ng mas mahabang panahon. Pwedeng days, months, or years. Kaya yung ground shaking ay hindi mong mararamdaman. Yung mga slow earthquakes, pwede rin sila magkaroon ng mataas na magnitude as high as 7 or 7.5. Hindi ko nga tanda. Tapos so, nasa 7. Pero hindi mo siya mararamdaman kasi nare-release yung energy na yun over a longer period of time. Una itong nadeskubre dito sa Japan noong early 2000s dahil nagkaroon ng advancement sa monitoring system nila. So dumami yung observation networks nila kaya nag-improve din yung mga detection techniques nila. Over time, dumami yung mga pag-aaral tungkol sa slow earthquakes at dumami rin ang mga nadedetect na slow earthquakes sa iba't ibang subduction zones sa buong mundo. In general, may dalawang types ng slow earthquake. Una ay yung seismic slow earthquake dahil nadedetect siya ng mga seismometers. At ang pangalawa ay geodetic slow earthquake dahil na de detect siya ng mga geodetic equipments tulad ng uh, G GPS or GNSS. At sa dalawang classification na to, madami pang iba't ibang types. Sa seismic slow earthquake, meron pa tayong tinatawag na low frequency earthquake, tremors, very low frequency earthquakes. Tapos sa geodetic slow earthquake naman, meron tayong short term slow slip event at long term slow slip event. So, hindi ko na ide-detail yung bawat bawat type na yun kasi kahit ako nalilito rin. At isa din siya sa mga issues ng community dahil ang daming definitions mahirap aralin lalo kapag bago ko palang sa um, field of study ng slow earthquakes kasi yung topic na to hindi mo siya makikita sa textbooks makikita mo lang siya sa mga research publications very interesting siya na topic kasi bago pa siya. May nag-share ng study niya sa Taiwan na ang na-observe nila kapag rainy season, dumadami yung na nila na mga tremors. Tapos kapag dry season, kumakonti. Tapos yung explanation nila bakit ito yung na-observe nila ay posible daw na dahil sa pag-ulan, yung tubig na galing sa ulan nagpe-penetrate sa lupa. Tapos parang na-inject siya dun sa fault. In effect, tumataas yung fluid pressure mo sa fault. So bakit nga ba importante itong fluid pressure? Kung may fault ka, meron kang dalawang bato na nagkikiskisat, di ba? So meron kang friction dun sa dalawang bato na yun. Ngayon, imagine sa gitna ng dalawang bato na yon, meron kang layer ng fluid or tubig. Ang mangyayari, bumababa yung friction mo, kaya mas mabilis ngayon mag-slide yung mga bato, kaya mas madaming na -de na tremors. Interestingly, may isa din na taga Bangladesh na nag-share ng research niya. Kabaliktaran naman yung na-observe nila. During rainy season, mas konti yung nadedetect nila na tremor compared sa dry season. Ang reasoning naman nila ay kapag gumuulan, yung tubig, hindi siya nagpe-penetrate ng malalim doon sa lupa kaya hindi naaabot yung fault ang nangyayari nagiging parang makapal lang siya na layer doon sa taas ng lupa. So in effect nagiging mas mabigat yung bato doon sa taas. So parang mas iniipit mo yung fault kaya konti yung nade na tremors. Kapag dry season, nawawala yung tubig. So natatanggal yung makapal na layer ng natatanggal yung makapal na layer ng tubig doon sa taas. So parang tinatanggal mo ngayon yung bigat niya sa taas. And therefore, mas madaming nadedetect na tremor. Interesting stuff. Ang mas importanting tanong ngayon ay bakit inaaral natin yung slow earthquakes kung hindi naman pala siya nararamdaman ng mga tao? May connection ba yung slow earthquakes sa mga larger earthquakes or yung regular earthquakes na alam natin. So, yung regular earthquakes, ito yung fast earthquake na tinatawag dito sa conference. So sa ngayon, walang malinaw na sagot. Open question pa rin siya. Uh, minsan kasi may na-observe sila na yung slow slip event ay nagiging precursory event ng mga larger earthquakes, tulad na lang nang nangyari sa 2011 Tohoku-Oki earthquake, na may na-report sila na migration ng slow-slip event papunta dun sa epicenter area ng 2011 earthquake. So yung interpretation nila ay possible na yung pag-migrate na yan ng slow-slip event, yun yung nag-trigger ng 2011 Tohoku o Earthquake. Pero, may ibang study naman na nagsasabi na yung frequent na slow sleep event ay nagre-result siya sa mas mababa na chance ng pagkakaroon ng malakas na earthquake ng uh, oh, ayan <laughs> kasi nga 'di ba yung slow earthquake tulad ng sinabi ko panina, nire-release niya yung na-store na energy doon sa fault. Yung slow slip event mo kasi, mas maikli yung recurrence interval niya. So, ibig sabihin, mas frequent yung pag-release niya ng energy. So, kung frequent ngayon yung pag-release niya ng energy, konti na yung energy na nakastore doon sa fault. And therefore, mas mababa yung chance na magkaroon ng malakas na earthquake. So very contrasting na ideas. Walang universal na sagot. So paiba-iba siya sa bawat subduction zones. And so very very confusing din siya. So yung ginagawa ko sa research ko ah uh, hindi ko pa pwedeng i-share fully kasi hindi pa siya published. Pero yung idea is sa Nankai traf yung activity ng very low frequency earthquake at tremors dun sa shallow part ng subduction zone ay clustered siya. So may areas na mataas yung activity, may areas na halos wala rin um, slow earthquake activity. Ang tanong ngayon, bakit? Ganon yung distribution niya. Anong meron dun sa ilalim ng lupa? Bakit ganito yung behavior ng slow earthquakes? So kung interesado kayo sa topic ng slow earthquakes, naroon silang website actually. Tingnan niyo lang yung link sa description. Ngayon, may field trip kami dito sa Boso Peninsula para tingnan ang uplifted terraces no 1703 and 1923 na Kanto earthquakes. So, ngayon, wait ito pakita ko sa inyo hanap tayo ng magandang view para makita niya yung terrace yung pinapakita ko ngayon ito yung terraces dito sa picture na to hindi nasa ibang view ako kaya hindi sila magkamuka pero ito yung picture dito ito yung outcrop na yun anyway makikita nyo pa rin naman yung mga terraces nung, uh, yung sa taas yun, yun yung 1703 na terrace tapos yung tinatayuan na nila dito, ito yung 1923. sa so yung terraces, yung shape nun basically parang mga hagdan, di ba? So tingnan nyo. Ayan, parang hagdan. Yung ito, yung 1703 na, na terrace, dati siyang nakalubog sa dagat. Nagkaroon ng earthquake na uplift kaya siya umangat. Ito, ito yung 1923. 1923 na terrace dati siyang nakalubog, nagkaroon ng earthquake, umangat. Tapos, ito na yung tinatayuan ko. Ito yung present day. naka siya ngayon dahil mababa yung tide. Low tide. Ayan. So, punta na natin yung group bago tayo maiwan. Ayan. So, ito na yung somewhat similar na view. So, yun yung 1703. 1923 present day dito na tayo sa second stop ng field trip at ang tawag sa lugar na to ay Noji Masaki tama ba? ay Noji Masaki tapos ang very interesting na kwento dito based on science na kwento yung area na to before 1703 ang tawag sa kanya ay Nojima Island. Naging Nojimasaki na siya after 1703 kasi naging connected na siya sa mainland. So before 1703 island siya. After 1703 na connect na siya sa mainland. So ano yung nangyari? Dahil sa 1703 na earthquake. So dahil sa earthquake na yun umangat ang lupa yung dating island na na sa mainland. So, dito tayo sa second stop ng field trip. Yung kanina pala, ano lang yan, lunch break. So, ang nakikita ninyo dito ngayon, ah, uh, yung mga bato dito sa coast. Teka, ayusin natin yung ang... Ayan, yung mga bato dito sa coast, uplifted yan na seafloor. Yung uplift na nakikita ninyo dito ay dahil siya sa 1703 na earthquake. Kanina, meron pa tayong pinag-usapan na 1923 earthquake. So dito sa site na to, saan yung evidence na yan ng earthquake na yan. So papakita ko sa inyo. Nandun siya kung saan nagkukumpul, nagkukumpulan yung mga tao. Yung mga puting tuldok dyan sa bato ay mga fossil ng blue coral worm at based dun sa radiometric dating na ginawa ng mga previous studies, yung linya na yan, dyan yung marker ng 1923 na sea level. Nung nag-earthquake, umangat ang coast, kaya nakikita nyo na ngayon sa above sea level yung fossils na yan. Dito na kami sa third stop, at kung mapapansin nyo, wala na kami sa tabing dagat. Pero nandito yung evidence ng uplift ng 1703 na earthquake. So, papakita ko sa inyo. So, ito siya. So, kung mapapansin nyo, matas yung elevation doon ng mga bahay compared dito. Tapos, yung parang cliff na yan, separating itong nasa taas at sa baba, yun yung paleo shoreline marker ng 1703. So ibig sabihin, yung area na to na tinatayuan ko ngayon, nakalubog siya dati sa dagat at after nung 17.03 earthquake, mangat Hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan niyo ang video, huwag kalimutan mag-like, share and subscribe.